Magandang araw ho sa lahat. Ngayon, pag-usapan naman natin tong speaker, yung dalawang speaker, woofer tsaka subwoofer, kung ano yung mga pinagkaiba nila. Kasi marami pa rin sa atin yung hindi nakakaunawa at hindi nakakaintindi kung ano talaga yung pinagkaiba ng woofer tsaka subwoofer. Maliban doon sa construction niya, pati na rin doon sa sa sound niya, kung pinagkaiba ng tunog niya mismo. So, yung woofer, ah ano yan, technical term ng isang loudspeaker driver na nakadesign para mag-produce ng mababang frequency. Or, ang obligasyon niya, makapagbigay ng mababang frequency sound, typically mga 50 Hz o hanggang 1000 Hz. So, yun yung trabaho niya. Tapos dito naman sa subwoofer, ito yung loudspeaker niya mag-reproduce. Kung dito mag-produce, dito naman sa sub, mag-reproduce ng low pitch audio frequency na tinatawag na bass at sub-bass. So, ito yung mag-handle ng mas mababang frequency na di kayang ibigay ng ito, woofer. So, yun yung mga trabaho nila. Tapos, kung dito, yung frequency niya, 50 Hz hanggang 1000 Hz, dito naman, sa subwoofer, 20 Hz lang hanggang 200 Hz. So, yun yung pinagkaiba nila. So, yun namang tawag ng woofer, kung saan ho kinuha yan, hango yan sa kahol ng aso, yung woof, woof. So, doon kinuha yan, yung pangalan ng woofer. Yan, para sa hindi pa nakakaalam. So, ang gagawin natin ngayon, maliban sa construction niya, papakinggan din natin yung boses. So, ang gagamitin natin, iisang amplifier lang, tapos iisang tugtog lang yung gagamitin natin, tapos yung volume, naka full volume, pareho lang. So, try natin. Una, titingnan muna natin yung construction niya. So, ayan. Ayan yung construction niya. Kung titingnan natin, dito sa woofer, ano lang siya, manipis lang yung magnet. So, hindi naman ibig sabihin na kaya manipis yung magnet niya dahil maliit lang yung speaker niya. Sa mga subwoofer, kahit na maliit pa dito yung speaker niya, mas makakapal yung magnet. Tsaka meron malalaki pa. Kasi kailangan niya talaga mas malakas yung magnet. Yan. So, ayan yung ano niya. Tapos titingnan mo naman dito yung cone niya. Ganyan lang. Ganyan lang. Pag nakakita naman kayo ng ganito kalaking subwoofer, dito nyo malalaman na ang lapad nung aging niya. Malapad tapos medyo mahaba ng konti. Yan. So, kapag nagbabayo to, itong woofer na to, hanggang dyan lang siya. Hanggang dyan lang siya. Yan. Tapos abante, ganun lang. Yan. Kapag dumiin pa yun ng maigi, gusto doon, sa sayad na yun. Hindi katulad nito, nung sub natin. Ayun yung sub. Tingnan nyo maigi. Ayan yung magnet niya. Parang nasa 4 inches. Ayan. Ang kapal. Ayan siya. Tapos malapad. Bakit siya makapal at malapad? Kasi yun yung trabaho niya. Kasi kung mahina yung magnet niya, hindi niya mapapabayo ng husto to. Kasi kailangan makapal yung magnet, mahaba, tapos malalim yung butas na kung saan nakapwesto yung coil niya. Kasi kailangan niya talaga, pag nagbaback and forth siya, humahataw siya ng husto. Yan. Tumataas siya at bumababa ng maigi. Gumaganon. Para yung frequency na, mababang frequency na kailangan ibigay niya, may bibigay niya. So, ito yung trabaho nung, ayan, nung subwoofer. Yan yung mga pinagkaiba nila. So, nakikita nyo, ayan, ang kapal. Tapos, hindi pa yan.
Meron pang mas mahaba talaga na kapag tumutunog yan, kapag nabigyan ng magandang voltahe, talagang halos lumuluwa na yung cone dito. Yan. So, yun yung mga kaibahan ng sub. Tapos dito naman tayo sa tunog. Kung anong pinagkaiba ng tunog. So, unahin natin tong yung woofer. So, ayan. Palitan natin ng ibang music. So, dito na tayo. Ayan. Tapos, full natin. Full volume natin. There is nothing wrong with your stereo set. Do not attempt to adjust the sound. We are controlling the music. If we wish to make it louder, we will bring up the volume. If we wish to make it softer, we will tune it to a whisper. We will control the bass. We will control the treble. We can roll the beat, make it fuller. We can change the sound to a subtle clarity, or sharpen it to a tighter bass. For the next 4 minutes, sit quietly, and we will control all that you hear. We repeat, there is nothing wrong with your stereo set. You are about to participate in a great adventure. You are about to experience the awe and mystery which reaches from the inner mind of this beat. Ayan, narinig nyo na. So, ito namang sub, susubok natin. So, ayan, balik natin. Tapos, full natin. HT Beats Production. There is nothing wrong with your stereo set. Do not attempt to adjust the sound. We are controlling the music. If we wish to make it louder, we will bring up the volume. If we wish to make it softer, we will tune it to a whisper. We will control the bass. We will control the treble. We can roll the beat, make it fuller. We can change the sound to a subtle clarity, or sharpen it to a tighter bass. For the next 4 minutes, sit quietly, and we will control all that you hear. We repeat, there is nothing wrong with your stereo set. You are about to participate in a great adventure. You are about to experience the awe and mystery which reaches from the inner mind of this beat. So, siguro naman na narinig nyo na yung pinagkaiba nilang dalawa. Ayan. Ayan. So, kung magtataka kayo bakit kinukumpara ko yan silang dalawa na hindi pareho yung size. Kasi gusto kong dihado siya sa laki nito. Para kung normal na speaker siya, ibig sabihin, yung lakas niya, hindi makakatapat dito. Siyempre, mas malakas to. Ito. Pero narinig nyo naman kung alin yung mas malakas tumunog maliban sa bass. Doon sa ibang frequency niya. 'Di ba ito yung malakas? Dahil woofer lang siya. Ito sub. So kung hindi nyo ganun napapakinggan, i-playback nyo lang uli. Tapos maririnig nyo mas malakas to. Kaya sinadya ko na maliit. Para talagang maano nyo na mas malakas pala tumunog yung vocal nito tsaka mid tsaka high, mas malakas dito kumpara dito. So yun yung pinagkaiba nila sa tunog. Ayan, so sana nakatulong ako sa inyo at yung mga katanungan na dati pa hindi masagot-sagot, ngayon nabigyan na ng kasagutan. So maraming salamat. Bye-bye at God bless.